Ito is a life-saving vaccine. So, feeling ko protected na ako sa mga severe cases. Protection para sa sarili ko and sa family ko at sa mga kasamahan ko sa trabaho. Dati sir, my fear, lalo na pag-handle ng positive patient, confirm. Ngayon na nabakunahan na baka dagdag siya na protection, mag-boost ng immunity namin, ng self-esteem, to continue to fight COVID-19. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Magandang tanghali Pilipinas. Magandang balita po. Pinirmahan ni Presidente noong June 1, 2021 ang Administrative Order No. 42 na nagpapahintulot ng patuloy na pagbibigay ng COVID-19 Special Risk Allowance or SRA sa pampubliko at pribadong health workers na direktang may contact sa mga pasyenteng may COVID-19 sa panahon ng State of National Emergency. Ayon sa AO 42, and I quote, "The grant of the COVID-19 SRA shall be prorated based on the number of days that the frontline health workers physically report for work in a month as certified by the head of hospital, laboratory, or medical and quarantine facility or his/her authorized representative reckoned from September 15, 2020 until June 30, 2021. Maliit lang po itong pangkilala sa kabayanihan ng ating mga frontliners. Isa pang magandang balita, nilagdaan din po ng ating Pangulo noong June 1, 2021 ang Administrative Order No. 43 na nagbibigay ng hazard pay sa mga kawani ng pamahalaan na physically nag-report or pumasok sa trabaho habang nasa Enhanced Community Quarantine or ECQ at Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Ito ay sa halagang hindi tataas ng 500 piso kada araw kada empleyado. Kasama po kami dyan. Magkakaroon kami ng 1,500 per week dahil 3 beses po kami pumasok isang linggo noong ECQ at MECQ. Samantala, pinirmahan po ni Presidente ang Executive Order No. 138 ukol sa full devolution of certain functions of the executive branch to local governments at ang pagkakaroon ng isang Committee on Devolution and for other purposes. Importante po ito dahil pinaghahandaan na natin ngayon pa lamang yung pagde-devolve ng mga katungkulan galing po sa national government papunta po sa mga lokal na pamahalaan. Ito po isang ayon sa desisyon ng Mandanas versus Executive Secretary. Isa po tayo doon sa tumulong sa legal na prosesong yan. At sang-ayon po sa desisyon, lahat po nakokolekta ng mga buwis ng ating BIR ay makakasama na po sa compute ng IRA ng mga lokal na pamahalaan. Dahil inaasahan po na tataas ang IRA ng mga lokal na pamahalaan ng 50%, hindi bababa ng 50%, binibigay na po sa kanila ang mga katungkulan na dati-rate ay ginagampanan ng ating national government. Sa nasabing EO 138, ipinaghahanda ang national government agencies or NGAs at lahat ng mga lokal na pamahalaan na kanilang devolution transition plans or DTPs na sumusunod sa guidelines na ipapalabas ng Department of Budget and Management at Department of the Interior and Local Government. Kinakailangan magkaroon ng isang devolution transition plan ng bawat departamento kasama ang ahensya at GOCCs sa ilalim ng kanilang control at supervision. Ang DBM Secretary ang mag-chair ng Committee on Devolution or COMDEV habang ang DILG Secretary ay magsisilbing co-chair. Ito ang maging functions ng COMDEV. Unang-una po, yung oversee and monitor ng implementation of administrative and fiscal decentralization goals, yung evaluate the status and monitor the implementation of the DTPs of the NGAs and LGUs and ensure compliance of NG officials or employees and local chief executives, yung resolve issues and concerns that may arise in the implementation of this order, and ensure the elimination of any regulatory or fiscal controls on the automatic release of LGU shares on national taxes. Mabuting balita po talaga ito dahil magkakaroon na po ng katuparan ang
local autonomy na tinatawag natin. Samantala, ang pangatlong magandang balita, naglabas nung Martes, June 1, ng isang statement ang World Health Organization or WHO kung saan vinalidate nito ang Sinovac COVID-19 vaccine para sa emergency use. Ayon sa WHO, and I quote, vaccine efficacy results show that the vaccine prevented symptomatic disease in 51% of those vaccinated and prevented severe COVID-19 and hospitalization in 100% of the studied population. Ang ibig sabihin ay ligtas at epektibo ang Sinovac vaccine dahil pumasa ito sa mataas na standards ng World Health Organization, hindi lang po ng standards ng ating Food and Drug Administration. Dahil dito, tiwala kami na tataas pa ang kumpiyansa ng ating mga kababayan na nagpapabakuna o magpabakuna ng gamit po ang Sinovac. Inuulit ko, libre ang una at pangalawang dose ng bakuna at ang pinakamabisang bakuna ay ang bakunang naririto na po. Usapang bakuna pa rin, dumalo si President Rodrigo Roa Duterte kahapon sa Gavi COVAX Advanced Market Commitment 1 World Protected Summit. Ang summit po ay co-hosted ni Japan Prime Minister Suga Yoshihide at Gavi Chair of the Board Jose Manuel Barroso. Binigyan din ng ating Pangulo ang current clearing imbalance sa vaccine distribution. Dagdag ni Presidente, kailangan maikorek ang imbalance na ito. Kung hindi, walang tunay at inklusibong pag-ahon na mangyayari. There will be no real and inclusive global recovery. Kung inyong matatandaan, 80% ng global supply ay nasa mayayaman na bansa or developed countries. Nangako po ang Pangulo na magbibigay ang Pilipinas sa $1 bilyong bilang kontribusyon natin sa COVAX initiative. Nagpaabot ng pasasalamat ang Presidente sa COVAX sabay hinikayat ng ibang mga bansa na tumulong din. Patunay po ito na tayong mga Pilipino talagang tumatanaw po ng utang na loob at nagpapasalamat. Nag-usap po kahapon si Pangulong Duterte at Russian Federation President Vladimir Putin sa okasyon ng 45th anniversary ng establishment ng diplomatic relations ng Pilipinas at Russia. Nagpasalamat si Presidente kay Presidente Putin dahil sa ginawang available ang Sputnik V sa Pilipinas at inulit ng ating Pangulo ang kahalagahan ng expeditious delivery ng mga in-order na bakuna. Sa kanyang parte, sinabi ni Presidente Putin na tataasan ng Russia ang volume ng Sputnik V vaccine deliveries sa Pilipinas. Pumunta naman po tayo sa datos tungkol sa bakuna na galing sa National COVID-19 Vaccination Operations Center. As of June 2, 2021, 6 a.m., mahigit 8 milyon or 8,279,050 doses ng bakuna ang dumating sa bansa. Nasa 5,383,172 doses of COVID-19 vaccines ang na-administer as of June 1, 2021. Nasa higit 1 milyon or 1,293,750 na mga Pilipino ang nakatanggap na ng 2 doses ng bakuna, kasama rito ang 713,429 na medical frontliners, 274,940 na mga seniors at 301,716 na persons with comorbidities. COVID-19 updates naman po tayo. Ito ang ranking ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Number 24 po ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 32 po tayo pagdating sa active cases. Number 133 naman po tayo sa cases per 100,000 population. At number 90 po tayo sa case fatality rate na 1.7%. Meron po tayong 5,257 na mga bagong kaso sang-ayon po sa June 2, 2021 datos ng DOH. Nagpapasalamat naman kami sa magagaling, masipag, dedicated na medical frontliners dahil patuloy ang pagtaas ng mga gumagalil. Dahil 94.1 ang gumaling mula sa coronavirus. Nasa 1,167,426 na po ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang, malungkot naming binabalita na nasa 21,158 ang binawian na po ng buhay. Nakikiramay po kami at sana nga po hindi pa po lumaki yan at kaya naman po natin gawin yan kung tayo po'y magpapabakuna na. Ito po para sa ating sarili, para rin sa ating mga mahal sa buhay. Kamustahin naman po natin ang kalagayan ng ating mga ospital sa Metro Manila at buong Pilipinas. Maganda po ang ating datos. Sa katunayan, ang nagagamit lang natin ngayong ICU beds dito muna po sa National Capital Region ay nasa 50% lamang. Ang ating mga isolation beds ay nasa 41% lamang. Ang ating ward beds ay nasa 37% lamang. Ang ating ventilators ay nasa 37% lamang. Ang nagagamit naman natin sa buong Pilipinas na ICU beds ay nasa 57% lamang.
isolation beds 48%, ward beds 50% at ventilators 38%. Sa ibang mga bagay, sa Tropical Storm Dante as of 2nd June 6 p.m., nasa 3,090 families or 12,071 persons ang nasa 94 evacuation centers sa Region 11 at Caraga ayon po sa DSWD. Nasa 1,120,764 worth of assistance ang naibigay sa mga apektadong mga pamilya. 334,714 dito ay galing sa DSWD at 786,050 pesos mula sa LGU. Samantala, sangayon po kay DOTR Secretary Artugade, rumisponde ang Philippine Coast Guard sa pamumuno ni Commandant General Ursubia Jr. sa mga lugar na binaha sa Agusan del Norte, Ormoc City, Maasin sa Southern Leyte at Albuera sa Leyte. Naka-heightened alert din ang mga Coast Guard District sa Bicol at Northeastern Luzon na anumang oras ay handang rumisponde kung kinakailangan. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon, walang iba kung hindi the man of the hour, Energy Secretary Alfonso Cusi at siyempre the debonair, Labor Secretary Silvestre Bello. Unahin po muna natin ang man of the hour, Secretary Alfonso Cusi. Sir, magpapatuloy ba ho ang mga brownouts at meron na ba ho kayong initial information kung talagang nagkaroon ng tinatawag na sabotage kung saan ilang mga power plants ay sumuway doon sa pagbabawal ng pagsarado ng planta habang pinakamataas po ang demand para sa kuryente. The floor is yours, Secretary Alfonso Cusi. Magandang umaga, Senator Harry Roque, and maganda rin umaga sa kasama ko sa kabinete, another Senator Bello. And sa mga taga-media ko, magandang umaga po sa inyong lahat. It's a pleasure to be with you today. Sa ngayon, maganda pong balita. Una is normal na po ang supply ng ang kuryente for today. Ang supply po is more than sufficient to meet the projected demand today. Sa ngayon po, ang peak demand that is projected is around 10,300 megawatts, and we have something like 11,600 megawatts of supply. So we have a normal supply today, and I apologized for the last 2 days na nagkaroon po ng rotating brownouts. Dahil po yon dahil sa sabay-sabay po na nagkaroon po ng breakdown ng 4 na plantang malalaki po, na ang capacity po is 2017 megawatts. Malaki po ang nawalang supply sa sistema, 2017 supply. Kaya megawatts po, kaya ganun po nagkaroon po tayo ng kakulangan at sa init din po ng panahon tumaas po ang demand natin to more than 11,000 megawatts po. So ngayon sa araw na ito normal po tayo at yun ang magandang balita po. Pero meron pa rin po tayo mga planta na tinitingnan dahil hindi pa rin po nakakabalik sa sistema. Meron pa rin po tayong around 1,372 megawatts capacity na 4 na planta na still down po. At yun nga po, tinututukan natin kung paano may balik agad sa serbisyo. Yun naman pong sinasabi, yung kung may kwan po ng sabotage sa pangyayari. Yun po pinatitingnan na po natin sa ating mga tao at I have asked also po ang tulong ng ERC at ng Philippine Competition Commission to look into the allegation. Pero habang hindi pa po natin tatapos ang investigasyon, hindi pa po tayo makakapagsabi kung ano po talaga ang nangyari. Basta lang po ang sa ngayon, yung hanggang kahapon po, 2017 megawatts po nawala sa sistema. At sa ngayon po, 1,372 na lang. So, dapat po may balik natin yung mga planta na yan. Kung maituloy ko na rin lang po, kasi binabantayan ko, hapon ko pa binabantayan yung tungkol sa bagyo, yung pagdaan sa Samar po. Sa ngayon naman po, yung lahat ng transmission line ng sa Samar
re-energize na po kahapon pa. Isang feeder line na lang po tinatapos natin na yung po nag-susupply sa MacArthur, and hopefully anytime this day that will be already in service. So sa ibang lugar po naman na tinadaanan o sinasalanta ngayon ng bagyo, wala pa po kaming nakukuhang report. Salamat Yan po ang siguro isa sa pinakamagaling na Energy Secretary ng Pilipinas, Alfonso Cusi. Puntahan naman po natin ang ating Debonair Labor Secretary Silvestre Bello. Partner, ang tanong po ng marami, ilan na ba ho ang mga OFWs na nakauwi? Meron ba hong nag-aantay sa kanila dito sa Pilipinas? At meron na ba ho tayong update para dun sa mga hinihiling, lalong-lalo na ng mga seafarers na makakuha ng mga Western brands ng bakuna nang sila po'y makabalik sa kanilang mga barko? At sisingit ko na rin po, meron na pong balita tungkol sa Saudi Arabia na nagre-require din ng Western vaccines. The floor is yours, Labor Secretary Silvestre. Thank you, partner. Thank you. Yes, partner. Go Tanghali ahead. sa ating lahat, kay Sec Al, si Melo Acuña, nandyan na. Magandang tanghali sa ating lahat. Partner, ang dumating na sa atin as of 2 o'clock this morning ay 564,000 plus. Meron pang naiiwan na mga OFW natin, mga siguro maabot pa ng 130,000. Pero partner, doon sa 130,000 na mga kababayan natin na natenga dahil sa COVID-19, meron 78 to 80,000 na ayaw nang umuwi. They opted to stay, especially those in Europe. And that is very understandable, partner, dahil alam mo naman sa Europa, yung kanilang insurance benefits umaabot ng 1 to 1.5 years. Kaya kampante sila. Pero meron pa naman tayong mga around, siguro umaabot pa ng mga 50,000 na kababayan natin na naghihintay ng repatriation. At tuloy-tuloy yan, partner. Every day, we are bringing in a minimum of 1,000 to 1,500. Actually, kung hindi lang doon sa IATF resolution na they're limiting the repatriation or the entry to 1,500, umaabot yan ng mga around 2,000 to 3,000 every day yan, partner, every day. Kaya ganun kahirap ng trabaho ng OWA at ganun kapuno ng ating mga hotels as the quarantine facilities of our OFWs. Ngayon, partner, siguro gusto rin malaman ng ating mga kababayan na yung mga kababayan natin, mga OFW natin na natenga dahil sa COVID-19, binigyan sila ng ating Pangulong Duterte ng one-time cash assistance of $200 kung nandun pa sila. Pero kung nakauwi na sila, kasama na sila doon sa 564, ang binibigay sa kanila ay 10,000 peso equivalent. That is not to mention yung binigay ng ating Pangulo. Ito, partner, dito, Sec Harry, Sec Al, ito binigay ng ating Pangulo without Dole, without OWA asking for it. Basta nagbigay siya ng 5 billion as repatriation expense. Kaya yung ating mga kababayan, pag umuwi sila, libre pamasahe from their foreign destination, libre accommodation. Meron dyan nakatira sa Manila Hotel, Diamond Hotel. Hindi pa nga ako naka-check-in, nandito pa nasubukan yan sa Conrad Hotel, Sofitel. Andyan ng ating mga kababayan. And sagot po yan nung binigay ng ating Pangulong Duterte na 5 billion. In addition, sagot natin yung kanilang accommodation, yung kanila pagkain, yung mga medisina nila, yung mga vitamins nila, sagot po ng yung binigay ng ating Pangulo, including yung transportation nila from the quarantine to their final destination, yan sa mga kapiling ng kanilang mga minamahal sa buhay. So yun, partner, ang status ng ating mga repatriated OFWs.
Partner, tanungin ko lang, kasi ang hiningi ng OWA para bayaran yung hotel at iba pang pangangailangan ng mga returning OFWs ay halos 10 billion, pero ang naibigay po ay 5 billion. Hanggang kailan po tatagal itong pondong ito para sa extended quarantine stays ng ating mga OFW? Actually na nga nandito kanina si Administrator Kakak, meron dalang 200 na cheque. Hindi niya pinipirman dahil hinihintay pa namin yung release nung binigay ng ating Pangulo. He gave another 5.2 billion Secretary. Nagbigay pero nakapending yata kay Sec Wendell yung SARO. Hinihintay yon. Alam mo naman, hindi pwede magpirma si Administrator Kakak kung wala pa yung pera. But alam naman natin na darating yan and nakakahintay naman yung ating mga kaibigan na tumutulong din yung mga hotel owners. Okay, maraming salamat, Secretary Silvestre Bello. Please join us for our open forum at simulan na po natin ang ating open forum. Si Mela Lesmoras will act as our moderator. Go ahead, Mela. Good afternoon, Secretary Roque. Gayon din po kada Secretary Pusi at Secretary Bello. Unang tanong po mula kay MJ Villaflor of Tribune. How does President Duterte plan to resolve the issues among members of PDP Laban? Will the President set a meeting with Senator Pacquiao and Secretary Pusi? Well, as Presidential Spokesperson, wala naman po nakikitang problema ang Presidente. Nagpatawag po ang Presidente ng Executive Council meeting, natapos na po yan, nananatiling Presidente po si Senator Pacquiao. So sa ngayon po, wala naman pong problema. Okay, tanong pa rin po ni MJ Villaflor. It seems that Senator Pacquiao is determined to run for president. What are the thoughts of President Duterte on this given that Mayor Sara will reportedly run as well in 2022? Wala pa naman po talagang opinion ng Presidente dahil maaga pa po, no? At hindi pa talaga nagdedeklara rin kahit sino na sila itatakbo para Presidente. Unang-una, pinag-iisipan pa po ni Presidente yung nominasyon niya as Vice President at wala pa rin naman pong desisyon. Siguro, konting antay na lang po dahil darating naman ang punto na kinakailangan magdesisyon ng lahat. Opo. And pangatlong tanong po ni MJ Villaflor, there is no constitutional which explicitly states that sitting presidents are barred for VP in the subsequent election. But some are saying that it might go against the spirit of the charter, since whoever is elected president can resign anytime and hand the power to the elected VP. Is there a constitutional impediment on the possible vice presidential bid of President Duterte? Well, nagturo rin naman po tayo ng constitutional law kasamang international law sa UP ng mahigit 15 taon. At meron po tayong constitutional construction rule na what is not prohibited is allowed. Kung pinagbabawal po ang Presidente na tumakbo ng VP, dapat sinulat po yan. No? Nagkaroon ng teksto sa ating saligang batas na nagpapabawal dyan. Pero since wala pong prohibition, it must be allowed. Salamat po, Secretary Roque. Maraming salamat, Mela. Punta tayo kay Trish Terada, please. Hi, good afternoon, Spokesperson. Good afternoon, Secretaries. Sir, first question, si Manila Mayor Isko Moreno joins the call to take back or rescind the policy of requiring face shields, citing na it only adds to the daily expenses, and tayo na lang din po yung bansa that's strongly advocating for this. Is this something that the IATF can consider? And also, kasi sir, after this, parang marami, and even before this, marami rin po talagang nananawagan na ipatigil na yung face shield because the people are not seeing the value of wearing this in terms of its efficacy. Well, kakabasa ko lang po ng sinulat ni Dr. Salvania, no? Isang talagang rinirespeto po na epidemiologist, no? At ang sabi niya, talaga nakakatulong pa rin po ang pagsusuot ng face shield, no? Statistically, kapag ikaw po ay nag-face mask, face shield at nag-distancing, halos equivalent po ang protection yan sa bakuna, no? So sa akin po, sa siyensya, may basahan po yan. Sa gastos, bagamat nagastusan po ating mga kababayan, halos lahat naman po meron ng face shield. So wala na pong extra gastos po yan. Pero ganun pa man, nakikinig naman po ang ating IATF. I'm sure narinig ng IATF ang rekomendasyon ni Mayor Yorme, at kung ito po ay magiging rekomendasyon ng lahat ng mga mayor sa Metro Manila, talagang pinakikinggan naman po ang ating mga implementers dahil sila po nagpapatupad ng mga IATF policies.
Sir, would a compromise such as yung paggamit ng face shields be only applicable to hospitals and not for the general public? Is that doable? Is it something that can be considered? Well, according to Dr. Salvania, no, and I'm not a doctor, it is a scientific fact that the wearing of both mask and face shields contribute substantially to the reduction of COVID-19 cases. So right now, parang walang kinakailangan ng compromise because it is a scientific fact na nakakatulong po ang pagsusuot ng face shield. Sir, since papalapit na po yung at least yung filing for the upcoming elections, marami po napapansin po na maraming nanliligaw kay Mayor Sara, maraming bumibisita sa kanya. What does the President think of this? Is he now supportive of the presidential daughter running for president, or does he remain firm, sir, dun sa sinabi niya na ayaw niya pong patakbuhin si Mayor Inday Sara? Well, narinig ko po personally ang presidente as of last Monday. No? May tumawag po sa kanya, hindi ko na sasabihin kung sino, at ang sinabi po niya, hindi pa rin daw po tatakbo si Mayor Inday Sara. No? At ang rekomendasyon nga po daw niya ay huwag siyang tumakbo. So that's the latest I heard from the president's own mouth. Pero sino po yung gusto ng Pangulo na tumakbo if ever, not his daughter? Alam niyo, talagang nung kinausap ko siya dyan, wala pa po siyang desisyon. Meron lang mga options talaga siyang sinabi. No? At as of now, siguro nakatutok pa rin ng presidente po dito sa pandemya sa bakuna. Dahil ang importante naman ay mabakunahan ng pinakamarami natin mga kababayan nang sa ganon magkaroon po talaga tayo ng eleksyon kung saan ang mga tao at ang mga kandidato ay magkakaroon na pagkakataon na magkaroon ng panayam at makaboto ng pinakamabuting mga kandidato ng ating electorate. Sino po yung options niya, sir? Or ilan po yung tinitignan? Well, let's just say that madaming options na nabanggit na ang presidente, and I will just repeat it. No? Ang mga options na po pwedeng tumakbo includes also Mayor Sara Duterte, it includes Senator Manny Pacquiao, it includes former Senator Bongbong Marcos, it includes even Manila Mayor Isko Moreno. No? Yun yung mga narinig ko. And it includes also Senator Bongo. All right, sir. Sir, thank you very much. Sir, can you please go to Secretary Cusi? Please go ahead. Hi, good afternoon, Secretary Cusi. Sir, many are asking dahil po sa recent power problem natin, ano raw po yung nagawa ng DOE very briefly in the last 5 years to prevent the situation that we are in? Bakit daw po parang hindi nakapaghanap ng enough supply in the last 5 years? And what do you say of criticism, sir, na sinasabi, particularly to you, na in the middle of the problem with power or electricity, it seems na as Energy Secretary, you may or you're being distracted with politics with your involvement sa PDP laban po? No. The last 5 years, this is the first time that this situation happened. No? That we had in some areas we had rotational brownouts, and sabi ko nga, it is because yung sabay-sabay na pag-breakdown ng mga power plants, no, with a capacity of more than 2,000 megawatts. Now, all of these power plants are owned privately. You know, they have different owners, and hindi naman gobyerno po nagpapatakbo nun. So, and tinatanong mo po kung ano nagawa na ng administration na ito. We have built up capacity by more than 30% since we assume our jobs. And we have planned our indicative power plant build up, up to 2040 to make sure that we have sufficient power, supply of power, electricity in the coming years. Lahat yan, lahat ng aspeto po ng pagpaplano, nagawa na po yan. And it is already online yung mga ginagawa pong mga planta. And then we have even invited foreigners. So ulitin ko, 30% of the capacity increase have been already made. And there are still plants that are being constructed. Nagkaroon po ng delay ang ibang planta na tapos na dapat nasa linya niya because of various reasons. Ano po?
transmission grid, pandemic, lahat po yun. Nandun po lahat yung consideration. It's just sad na nalulungkot po ako na nangyari nga po ito na nagkaroon the last 2 days ng aberya dahil nga po sa breakdown ng mga power plants na may capacity na more than 2,000 megawatts. So hindi po natin nakuha niyan na pinababayaan yung pag-build up ng capacity. And to assure energy security, yun nga po, this administration, yung proper energy mix na hindi tayo nagre-rely sa isang source of energy. Yan maririnig po ninyo siguro kasi sinasabi natin even ang nuclear ipasok natin sa mix natin and then even we are looking the energy source of the future, the hydrogen, nakasama na rin po yan sa pag-aaral natin to make sure that yung secured ang energy natin in the future. Kung idadagdag ko lang, Trish, kung idadagdag ko lang, no, bilang taga-Taal na taga-Bataan, no, in fact, my province mates and I are very grateful to Secretary Cusi because it continues na ini-encourage na yung pagtatayo ng mga power generation facilities sa Bataan. No? We're now competing with Batangas to be known as the power center of the Philippines. At ang maganda pa, si Secretary Cusi has been very encouraging for renewable and LNG, no? Which is less of a pollutant than current coal. No? So maraming salamat po on behalf of my province mates kay Secretary Cusi. Yeah. Go ahead, Sir, Trish. follow-up question lang po kasi yun nga po, there are criticisms na sa gitna nga raw po ng problema natin sa electricity, sa power. It seems that the Energy Secretary, you as Energy Secretary, is getting distracted with politics with your involvement sa PTV Laban. What do you make of these criticisms, Secretary? Well, nagkataon nga po yun na nagkaroon po ng aberya. No? Those power plants broke down na nagkataon naman po na na-tiyempo na we have a meeting in Cebu. But it doesn't mean na napapabayanan po because I have I'm not the only guy that is running DOE. And I trust my team. I trust the DOE people addressing the situation. And saka the policies have been laid out already. This is a question of enforcement na lang po, no? So wala pong relasyon yung pag-meeting sa Cebu. That is another function. And I can do jobs with all the technology that we have today. We can perform more, no? And that is the aspiration of all of us people, like you and me. We want to be able to accomplish and do more tasks. Di po ba? So ganun po yun. Okay, thank you, Secretary Cusi. Sir, just one last for Secretary Bello, please. Good afternoon, Secretary Bello. Hi, Rika. Good afternoon. Hi, sir. Good afternoon. Sir, just a phone question from my colleague, Paulo Barcelon. Ano raw po yung assistance for contractual workers that are affected by the hazard pay disallowance by COA? Ano raw po yung planong gawin ng DOLE about this issue? The same din siya. Yung contractual have the same privilege under yung administrative order ni President number 43. Whether you are contractual or regular, that is not relevant. Lahat sila entitled doon sa hazard pay of 500 a day. Pero sir, yung recent memo po kasi, yung pinapabawi po ng COA yung hazard pay allowance na nabigay to some contractual workers. Paano po kaya mangyayari dito, sir? Paano maa-assistihan ng DOLE yung mga contractual workers na technically hindi naman po nila kasalanan na nakatanggap sila ng hazard pay tapos bigla pong babawiin? We can make representation for them with the Department of with COA. Kumbaga sir, will you work towards preventing na yung pagbawi? Gagawan pa natin ng paraan para hindi na bawiin. Looking forward to that possibility, Trisha. Okay. Thank you very much, Trish. Let's go now. Thank you very much, Secretary Bello. Thank you to all our secretaries. Thank you, Trish. Let's go back to Mela Las Moras, please. Thank you, Secretary Roque. Pwede po itong sagutin ni Secretary Cusi from Rose Navenario of Hataw. Albay Representative Joey Salceda said, tuloy ang kandidatura ni Davao City Mayor Sara Duterte
as presidential bet sa 2022 at nagbubuo na siya ng political alliances sa ibang partido para isakatuparan ito. Sa tono ni Salceda, nasa likod ni Mayor Sara ang PDP laban, pero ang posibilidad ng tandem niya kay Pangulong Duterte as VP ay malabo. Sang-ayon po ba kayo sa pahayag niya? I think, go ahead, Secretary Kutsi. Alam, yung sabi nga sorry. Yeah. Kung alam po ninyo, hindi ko po sa akin po, ako naman yan wala naman pong problema yun sa pahayag ni Kong Joey. No? Yun naman pong sa PDP na resolution ng membro na hinahikayat, really urging the President to run for Vice President. No po? Yun po ay ng National Councils, mga member po ng PDP. At sinasabi nga po, mas bahala na si Pangulo ang pumili ng kanyang magiging katandem. So that is up for really the President to choose. Kaya nga sabi ko nga po kahapon kay Kong Joey, baka mamaya ikaw pa ang piliin ni Pangulo di ba? So ngayon naman kung sasabihin natin na yung Duterte, that is something that we need to really study, and we cannot answer whether it's good or not good at the moment. What we need to do is find out who can really yung bang makakatulong, makakapagsulong sa pag-asenso ng ating mga mamamayan at ng ating bayan. Yun ang importante. Okay, tanong pa rin po ni Rose Navenario ng Hataw, bakit hindi napigilan ng DOE ang sabay-sabay na pagpalya ng 10 planta na nagresulta sa rotational brownout, lalo na ipinagbabawal ninyo ang preventive maintenance sa Abril, Mayo at Hunyo? Yan pong preventive maintenance po, kailangan talaga yan to maintain yung ating mga planta maging talagang continuously running. No? Tapos, of course, yung ibang planta natin meron na pong edad. No? They need to be maintained better. Ngayon, may mga sitwasyon po na bakit nagkaroon ng mga delay sa preventive maintenance. Yung nga po dahil sa pandemic po. No? Makikita nyo sa pandemic na itong pandemic, during the pandemic, it has not been noticed that really the energy family has been working from oil industry, from the gas station, from the power. Continuous po yung working na yan at nag-maintain. Kaya lang po, nagkaroon din po ng mga delays yung ibang arrival ng spare parts, yung iba pong technical people na pumupunta. Humihingi po, every time po may darating ditong foreign technical consultants. Po, humihingi po tayo ng clearance sa IATF and following the protocol. Hindi naman po natin kinuha yan, binabaliwala yan ng mga protocol and health protocol. Sinusunod po natin yan, nagkaroon po talaga ng mga delays po sa pagdating dito ng mga technical people. Even po yung National Grid, sabi nga na-suspend yung ibang trabaho, yun ay binigyan nilang rason sa amin, inahabol namin bakit hindi natatapos, just because po yun sa mga technical people nila na hindi nakarating ng tamang oras. Opo, at panghuling tanong naman po, Secretary Kutsi ni Rose Navenario, similar question with Jam Punsalan of ABS-CBN Online and Maricel Halili of TV5. Totoo po ba ang akusasyon ni Senator Manny Pacquiao na inunan nyo ang politika kaysa trabaho nyo sa DOE? Nasagot ko na po kanina yan. Natanong na po yan na sinasabi nga po natin na alaman po naman ninyo yung we are aware, we are aware of our responsibilities and ginagampanan po natin yan ng nagagampo sa buong pong nating kakayahan. At nakakalungkot nga po na nanggaling pa po yon sa aking mga party mates. Nakakalungkot din po yun. So, and anyway, siguro naman makikita po na hindi natin pinababayanan ang ating panunungkulan. Okay. Salamat po, Secretary Cruz. Thank you very much. Punta naman tayo kay Melo Acuña, please. Hey, good afternoon, Secretary, at sa ating mga kasama. May tanong po ako sa inyo, may kinalaman sa sinabi ni kababayang Joey Salceda
tungkol sa pagtakbo ni Davao City Mayor Sara Duterte sa Panguluhan. Meron din po ba kayong ganitong impormasyon? Sa akin po, ang alam ko po ay wala pa pong desisyon ng ating Davao City Mayor at wala pa rin pong pronouncement na siya po ay tatakbo bilang Pangulo. Bagamat marami po ang nagnanais na siya nga po ay tumakbo. Okay po. May tanong po kay Secretary Cusi at kay Secretary Bello. Unahin ko po muna si Secretary Bello. Secretary Bello, ano po ang chances na makabalik pa sa trabaho yung OFWs, particularly seafarers, na gumaling mula sa COVID-19 sapagkat istrikto ang mga employer sa kalusugan ng kanilang mga tauhan? Ano po ang chances na magkakatrabaho pa silang muli? Secretary, paki-unmute lang po. Thank you, Melo, for that question. It's very relevant. Actually, it's high time that we Filipinos realize na yung ating Filipino seafarers are the most preferred seafarers in the world. Inahabol yung ating mga seafarers. Kaya yung kanilang chance of re-employment ay napakataas. In fact, I thank Secretary Galvez for thinking of a process na ang ating mga OFW, one dosage na lang sila. And that will facilitate yung deployment ng ating mga OFWs, especially yung ating mga seafarers. Opo, meron kasi akong kababayan na kauuwi lang matapos gumaling sa COVID-19 sa Santos, Brazil. Ang worry niya, baka hindi na siya makabalik sa trabaho dahil sa baka isama na sa tanong kung ikaw ba'y nagka-COVID na. Ay, hindi po. Not to at least from my experience, ang ating mga OFWs, yung mga seafarers natin, kagaya sinabi ko, hinahabol. Hinahabol yung ating mga seafarers. Just like yung mga nurses natin, naku, hinahabol. May pending request from Germany, 15,000 nurses. Ganon karami ang how preferred our nurses and our seafarers are. So, don't worry, Melo, yung ating mga seafarers, yung kanilang employability at saka yung kanilang upskilling level, napakataas, kaya hindi problema ang kanilang employment opportunity. Opo, lumabas po yung ILO report na World Employment and Social Outlook Trends of 2021. At ang sabi ay yung COVID-19 will continue to slow jobs recovery and increase inequality. Ano po yung concrete programs ninyo para malabanan itong trends na ito na nakikita ng ILO? Well, the first major step is yung nga sinasabi ng ating Pangulo. The best anathema to cope to this problem is to fight frontally itong COVID. Magpabakuna na tayo. The moment we achieve that level, we will be going back to normal situation. And kagaya ng sinabi ng ILO, we will have a high employability for all our workers. Thank you very much. Secretary Al, salamat po. Secretary Al, magandang tanghali po. Tanghali, Camelo. Opo, tatanong ko lang, maiba naman yung tanong, malayo doon sa brownout. Ano po yung chances na matuloy pa yung joint exploration sa pagitan ng Pilipinas at ng China? That is we have an ongoing discussion, and that discussion is led by DFA for a possible joint development, dito sa West Philippine Sea. Pero para maliwanag lang, tayo under this administration, under the President Duterte, yung moratorium dati na sinasabing itigil ang pag-explore sa West Philippine Sea, nilift na natin yan, Nilift na natin yan. And then we continue to explore. And in fact, we have been issuing, we have made roadshow inviting exploration company to come to the Philippines and invest in exploration. And as we are talking now,
I believe that we have 4 service contracts that are being processed already that we are supposed to then bring it to Malacanang for President signature for award. No? So tuloy-tuloy tayo dyan sa trabaho sa ating exclusive economic zone, including the territorial sea. Opo, magpapatuloy po ito despite the protests launched by the Department of Foreign Affairs about incursions within West Philippine Sea? Tuloy lang tayo? Yung mga incursions na sinasabi ng mga about the incursions of China Coast Guard vessel or what vessels, kung naman yun, iba separate naman yun eh. Hindi naman namin kinupan yun. Hindi naman kami naaabala tungkol dun sa baka ng exploration. Okay. Maraming salamat po, Secretary Cusi. Thank you very much, Secretary Bello and Secretary Roque. Thank you. Okay, thank you, Melo. Punta tayo ulit kay Mela, please. Yes, mga katanungan po ulit mula sa ating mga kasamahan sa media. Secretary Roque from Laila Salaveria of Inquirer, NEDA Chief Carl Chua is pushing for the resumption of in-person classes to minimize the long-term effects of on learning and productivity that resulted from stopping this. What is the Palace position in this, especially for elementary and high school? Sa ayon po sa batas, ang magdedesisyon yan ay ang Presidente pero upon recommendation ng Department of Education. Kung maalala niyo po, matagal nang nag-recommend ang si Secretary Briones na magkaroon ng pilot face-to-face sa mga lugar na mababa ang kaso at ang naging desisyon ng Presidente antayin muna natin na mabakunahan ang marami sa ating mga kababayan. So it will really depend kung ganong karami na po ang gusto makita ni Presidenteng nabakunahan na, pero ngayon po mahigit medyo marami-rami na rin po na bakunahan natin, let's just say that siguro tinitingnan lang ni Presidente kung meron ng enough confidence na magsimula ng pilot. Pero ulitin ko po, itong pilot naman po ito ay doon sa mga lugar na sadyang mababa po ang mga kaso ng COVID-19. So antayin po natin muli ang magiging rekomendasyon at ng aksyon ng Department of Education at ang magiging aksyon ng ating Presidente. Pero ulitin ko po, ang sabi ni Presidente the last time, gusto muna niyang makita na magsimula ang pagbabakuna ng ilang na ating mga kababayan. Opo, follow-up lang po, Secretary Roque. Specifically, what percentage of the population has to be vaccinated for face-to-face classes to resume? Wala pong sinabi si Presidente, no? Pero ang sinabi lang niya, gusto niyang makita na magsimula na yung pagbabakuna ng ating mga kababayan. At ang pinag-uusapan naman ay yung pilot face-to-face sa lugar na sadyang mababa po ang mga kaso ng COVID-19. So I'm sure in the next cabinet meeting, si Secretary Briones may again recommend the implementation itong pilot face-to-face classes. Okay, from Rosalie Cos of UNTV naman, Secretary Roque, payag ba ang Malacanang sa suggestion ng Laban Consumer na i-refund na lang sa mga consumers yung magiging penalty sa mga GenCos imbes na i-deposit sa Treasury para daw ma-offset yung itataas sa singil sa kuryente dahil sa blackout? Nasa batas po kasi yan eh. So kapag ginawa po yan ng executive, baka mamaya ma-anti-graft naman po ang executive. Perhaps si Secretary Cusi can also comment. Tama ba ako na nasa batas yan na kinakailangan dinideposito sa Treasury? Pakiulit lang please. Yung ano daw po, yung penalty sa mga GenCos, ibigay na lang po sa consumers by way of refund kesa i-deposit sa Treasury. Thank you very much for that clarification. That is being studied by ERC, and we're just awaiting for their findings, for their recommendations. Okay, maraming salamat po. Punta naman tayo kay Ivan Mayrina, please. Good afternoon, Secretaries. Sec Harry, ang question ko po i-address ko to Secretary Cusi, sir. Go ahead, please. Secretary Cusi, good afternoon. Gusto ko po balikan yung sagot nyo sa tanong ni Tricia kanina tungkol sa have you done or has the DOE done enough in the last 5 years para po ma-prevent itong nangyaring rotational brownout in the last few days. Kasi base sa mismong website ninyo, in 2019, itinaas po ang yellow alert ng 46 times at ang red alert ng 16 times.
Tama po yan. Ano? Nagkakaroon po ng mga alert level. But it doesn't mean when you have issued an alert level, meron pong brownouts, no po, or rotational brownouts. Ang alert level po, that is designed para po mag-aabiso na nagkakaroon po ng kakulangan sa reserve. No po. Pagkakulang po sa reserve, nagkakaroon ng yellow alert level and then diretso po sa red alert level. Pag dumating po ng red alert level, that is then may possibility na po na magkaroon ng power interruption. So yun lang po kinukan dyan ng yung mga alert levels po. Nangyayari po lagi yan, nangyayari po sa lahat yan, no? But it doesn't mean ng brownout po. Yeah, but Secretary, brownouts in fact happened in 2019 during these times na itinaas po ang mga alert levels ito. May mga araw po, I'm reading an article from April 13 na 2019. Halimbawa ho, mas mataas yung naging demand kesa dun sa available supply, like what happened yesterday. May mga nangyayari pong gano'n yun, ano, na sinasabi nga po natin na talaga tumataas ng gano'n. Pero yung sa pangyayari po na sasabihin natin na wala dahil sa kakulangan ng kuryente, na yung dahil sa kapabayaan, hindi po nangyayari. So, would you stand by your statement, Secretary, that the DOE has done enough? Kasi nangyari pa rin ho yung brownout kahapon eh. In fact, Secretary Yusek Wimpy yesterday said, gusto ko sana natin talaga mag-comply itong ating mga power players, pero may mga hindi ho nagko-comply at peperwisyo ho yung mga consumers. Tama po yun. Meron nga po hindi nagko-comply. Totoo po yun. No? Yan po ang malaking problema. We need to have reserves. No? Po, yung sinasabi nga po ng mga reserva ng na power para po nagkakaroon tayo ng mga aberya, yan po papasok. Napaliwanag na po, katulad po yan ng spare tire. No? Pagka naplatan ka, mapapalitan mo, hindi ka na maghihintay ng mabulkanize mo na yung gulong mo. Yung sinasabi natin mga 29 mga gano'n, nangyayari po yun. Mga Swiss, magkakaroon talaga ng mga brownouts. Minsan tinatamaan ang linya ng kuryente, mapuputol ang grid. Dahil hindi po sa kakulangan ng supply. No po. Hindi lang ang brownout po nangyayari, hindi lang po dahil sa kakulangan ng supply, but other technical reasons. Ngayon po itong nangyari dito sa atin is kakulangan po ng supply. No po. Hindi po dahil sa bagyo, hindi po dahil sa tahangin, dahil hindi may tumumbang poste, may pumutok na transformer, and so on and so forth. This what happened the past 3 days or 2 days, well, it's because of talagang nasira po yung planta. Ina-identify na nga po natin kung ano po yung mga nasirang planta. And over the 5 years po, under this administration, 30% of the capacity has been increased. Tumatanda rin po yung mga power plants, no? Yung mga tumatandang power plants nangangailangan din po ng mas mahaba-habang maintenance. Ngayon, ito po ang isang malaking problema. At ito naman po alam ng Senado. Alam po ito ng publiko. Matagal ko na po sinasabi ito. At I'm being demonized for raising this. Kakulangan ng reserve, no? Nung mga ancillary reserve, and that's what we are posing, no? Under our concession, we should have the 2,000 megawatts reserve. Ngayon, kulang na kulang po yan, nasa 1,000. Sinasabi ko nga po kanina na ito ang ating sistemang ito, na aggravated po ito. Yung pagkawala ng mga planta na 2,000 megawatts, aggravated pa rin po ito ng pagkakulangan po ng ancillary. No? Yung papasok pa nag-drop load, pasok itong isa. Wala po yon. So marami pong technical issue. It's not that simple po. Pero makakaasa po kayo, no, na ang DOE is always on top of it, and the policy has been laid down. And the capacity build-up has been there, not only for the year-to-year pero hanggang sa 2040 na nga po, nakakuha na po yan, nakaporma na po yan. Okay, panghuling punto po, nangyari po yung mga brownouts kahapon sa panahong hindi pa fully open ang ating ekonomiya at maraming negosyo hindi pa nag-ooperate at 100%. Ano ho kaya ang pwede natin maipangako sa mga kababayan natin for the next year? Halimbawa next year, mag-e-election po tayo. Presumably, meron pa rin tayong inaalala about COVID.
Presumably, marami pa rin, may mga vaccines pa rin tayo na kailangan alagaan. Ano ho kaya? Can we tell our people na may gagawin po tayo at may ginagawa tayo para hindi ho mangyari itong mga ganitong brownout? Kanina rin po, sinabi ko nga po, maraming planta na nandyan na under construction and ready to be commissioned, ready to supply. In fact, there is one plant in Maribeles, Maribeles that is under testing and commissioning, undergoing. Hindi lang po sila makapasok sa linya because that is a grid issue, na pinapatingnan natin sa NGCP nga po at saka sa ERC. Gusto ko nga po sana, excuse me po, gusto ko nga po sana na yung bagong planta na yan, napapasok na po, gusto ko na nga po sanang ipapasok bigyan ko ng emergency order, papasukin. Kaya lang nga po hindi natatapos yung mga technical works on testing and commissioning. So ginagawa po yun. So papasok po siguro yun, maybe in another 2 weeks, pasok po yun. So bagong planta po yun. So nandyan po yun. So you can be assured that there are enough supplies as far as policy and construction is concerned, na po yun, na makakaasa po ang publiko na your DOE, na this government is on top of these things. Ngayon, doon naman po sa COVID, sa vaccines, hindi lang po ang redundancy po niyan, hindi lang po isa. 3, 4 ang redundancy po. Kapag nawala po itong ang isang supply, meron po yan. May patong-patong po ang redundancy po yan. Yan po ang sinisigurado natin. Kahit po dun sa election, ganun din po ang ginagawa natin. We are aware of the needs and we have been asking the industry players. And let's not forget that all of this, yung power, itong electricity po are all in the hands of the private sectors. We just lay down the policy, make sure that everything is addressed. Yun po ang ginagawa namin. Kaya yung pagbagsak po nitong power plants na ito, iniimbestigahan po namin ano po ang nangyaring ito para to protect the interest of the public, the consumers. Okay. Salamat po. One last po for Secretary Bello, Spokes, if I may. Ivan. Okay, go ahead. Sec, meron po bang guidelines na tayong ilalabas o inilabas para sa mga OFW at seafarer tungkol po sa kanilang pagbabakuna? I would assume may special arrangement po sa kanila dahil sila yung sektor na pwedeng mamili ng mga bakuna. Well, unang-una, Ivan, yung ating mga OFWs na who are about to leave within 4 months, naisama na sila sa A1. But I am asking Secretary Galvez na kung maaari, yung kulatilla na within 4 months, alisin na. Kasi ibang proseso sa deployment. You do not know when they will be called agad to be deployed. So, kung maaari, basta OFW ka sana, A1 ka na. Para sa ganun ay mabakunahan ka na. And anytime that you will be asked to be deployed, lalong-lalo na itong mga seafarers kasi anytime tatawagin sila ng mga anong tawag doon sa mga barko na cruise ship. Anytime kakailanganin sila, they have to go. Hindi nila pwedeng hintayin. So always on the ready ang mga OFW natin, lalong-lalo mga seafarers. So may special lane nga po ba sa kanila, Sec? At ano kailangan nilang i-presentang ebidensya? Not just seafarers but OFWs in general. Wala naman. Actually, wala pa namang except for KSA, yung Kingdom of Saudi Arabia na kailangan na mabakunahan ng gusto nila, wala pa namang ganong incident sa other countries. They are free to go there. Ang only requirement nila is that pagdating nila doon, they will have to be swabbed and then they will be quarantined. Okay. Well, kung dadagdag ko lang, Ivan, doon sa huling Talk to the People, linabas ko po yung issue ng ating mga seafarers. Ang kanilang rini-request ay, yun nga po, ang hihingi nilang dapat sa mga seafarers ay yung kanilang seaman's book. At saka kung po pwede, doon pa sa LGU nila, kung saan sila nakatira, ay doon na sila magpabakuna bago pa pumunta sa Maynila nang hindi magtipon-tipon dito sa Manila yung mga magpapabakuna. At yung mga pabalik naman sa Pilipinas, ang request nila, matapos ang quarantine, ay kung po pwedeng mabakunahan na sila. Tinalaga po ni Presidente si Secretary Galvez para
i-implement itong mga request ng mga OFWs o tsaka mga seamans in particular kung ito po ay karapat-dapat na ma-implement. Okay, thank you, Ivan. Thank you very much. Secretary Bello, Secretary Cusi, sir. Thank you. Thank you, Ivan. Thank you, Ivan. Punta naman tayo kay Mela Lesmores again, please. Secretary Roque, for Secretary Cusi naman po ito from Chris Jose of Remate. Yung unang tanong po ni Chris ay naitanong na yung supply sa Samar dahil nga sa Bagyong Dante. Yung pangalawang tanong naman po niya, Secretary Cusi, kumusta naman ang relasyon nyo bilang sa PDP laban ni Vice Chairman Senator Manny Pacquiao na acting president ng partido? May namumuo po bang tensyon sa pagitan yung dalawa? Tensyon sa partido? At sa tingin niyo po ba aalis si Senator Pacquiao sa partido? Napakahirap naman tanong yan dahil hindi naman ako I'm not the one. Hindi ko masasagot yung tanong na gano'n, no? Pero this is what I can say. Yung ginagawa namin sa partido, no? This is to strengthen the party and to have that unity and work together, no? Wala naman yan. You have not seen me speak anything against anybody. Wala po akong kinupa yan. And everything that we have done, even this National Council meeting, is for the party. Nothing more, no? Wala pong kanyan. It's not for anybody, it's not for any personality, but for the party. Okay, for Secretary Roque naman po, from Chris Jose pa rin of Remate, reaksyon sa sinabi at naging panawagan ng ilang progresibong grupo, kabilang ng isang dating miyembro ng gabinete ni Pangulong Duterte na dapat tutulan ang pag-usad ng charter change at pagka-nominate kay PRRD ng kanyang partido upang tumakbo sa 2022. Nasa likod daw nito ang desperadong tangkaan ng Pangulo para mapanatili sa kapangyarihan. Well, unang-una po, no, yung pagpo-propose ng amendments ay nasa jurisdiction at katungkulan po ng ating Kongreso, no, dahil sila po ay bumubuo ng Constituent Assembly to propose amendments to the Constitution. Trabaho po talaga nila yon. Wala naman pong kinalaman ng Presidente dyan. Taong bayan po ang magdedesisyon kung sila po ay papabor sa mga amendments na ipopropose. Pangalawa, wala pong proposal sa ngayon ang nagsasabi na palalawigin ang termino ng ating Presidente. Ang nominasyon po ay para tumakbo bilang Vice Presidente ang ating Presidente. So wala pong basihan yung sinasabi na merong desperadong tangka para mapanatili sa kapangyarihan. Hindi po mananatili bilang Presidente si Presidente Duterte beyond his term of office in June 30 of next year. Opo. From John Punsalan of ABS-CBN Online naman po, Secretary Roque, there is a report that some volunteers are gathering signatures and seeking the help of barangay captains in the middle of a pandemic to urge Mayor Sara Duterte to run as president. Is this okay with the IETF rules? Given if it's allowed, is it appropriate? Walang masasabi ko lang po dyan. We cannot answer yes or no. Depende po yan sa quarantine classification. Dahil alam naman natin na mas maraming movements na allowed sa mga MGCQ area kung ikukumpira sa GCQ at definitely hindi yan po pwede sa MECQ at ECQ. So depende po yan sa quarantine classification at depende rin po yan sa patakaran ng lokal na pamahalaan. Opo, Secretary Roque from Jampon Salan pa rin po. There are spam text messages encouraging people to get vaccinated. In the end, it says from President Duterte at Mayor Sara Duterte, #SavePilipinas, #SaveDavao. Does government have anything to do with this? What would you like to say to people who are responsible for this? Well, ako po yung in charge sa communications pagdating po sa bakuna, no? At I can say na bagamat ang presidente po ang best communicator, hindi po kami nagpapakalat ng ganyang text. Opo, ito naman, Secretary Roque, pwede rin pong sagutin ni Secretary. Israel has summoned our ambassador after the Philippines voted in favor of investigating alleged abuses in Palestinian territories. Why did we vote this way, considering that historically we have friendly ties with Israel? How will we make sure this doesn't affect our OFWs? Sagutin ko muna yung issue ng foreign affairs, no? Alam niyo po, the president does not micromanage, no? Although he is the chief architect of foreign policy, yung paano po boboto ang ating delegasyon sa UN Human Rights Council ay pinauubaya po niya sa ating delegasyon.
At ang delegasyon naman po natin ay meron po silang record na consistently naman po ang ating boto ay pabor po doon sa tinatawag na karapatan ng mga Palestino na magkaroon ng Estado, in the same way na sinuportahan din po natin ang Israel nung binuo pong Israel bilang isang bansa. So we defer po to the decision of our Department of Foreign Affairs, at saka yung boto pong yan sa UN Human Rights Council does not in any way, or should not in any way affect our excellent bilateral relations with Israel. In fact, isa po sa napuntahang lugar ni Presidente na paborito niya ay ang Israel, at isa sa inaasahan ng Presidente na tumulong lalong-lalo na sa modernization ng ating hukbong sandatahan ay ang bansaring Israel. Inaayos po natin yung non-stop flight from Israel to the Philippines. So wala naman pong kinalaman yan doon sa napakalapit na samahan natin with the state of Israel. Siguro si Sec Bello can answer the question on the OFWs. Okay, Mela, as far as our OFWs are concerned, wala namang negative effect. In fact, I just had a talk with the ambassador dahil meron tayong, remember, when I imposed yung temporary suspension of deployment at saka yung because of the infighting between the Israeli and the Hamas, nag-declare ako ng temporary suspension. Inihingi nila na i-lift ka na yon. Pero sabi ko naman, we have to be very sure that if we deploy our OFWs, kailangan sigurado tayo sa kanilang kaligtasan. And that is what I'm waiting for. An advice from Secretary Locsin and our labor attaché as to the security situation there. And the moment na maliwanag na ligtas ang sa kapamakan ng ating OFW, I will immediately issue the order deploying them. And they are very much needed. They are asking for 5,000 caregivers and hotel workers, Mela. Now, because of the sensitivity of this issue, let me quote the statement of the Department of Foreign Affairs, which we adopt as our own. The Philippines' traditional position in the United Nations has been to go with the Palestinian cause. Each year, there are several of these recurring Israel versus Palestine resolutions, and the UN normally passes these resolutions with a majority vote in favor of Palestinians. So usually, it is the US and Israel who are traditionally voting against it. In short, our vote has been consistent with the previous positions of the Philippines, although we say that at the same time, we very much value our bilateral relations with Israel. So we adopt the position, of course, of the Department of Foreign Affairs. Okay, from Maricel Halili of TV5 naman po, I think this is for Secretary Pusi. With the continuous bickering of Senator Pacquiao against you, how will this affect the campaign plans of the party? Will this not cause a splinter? Ayoko na muna po magsalita tungkol sa bagay na yan. And I'm sure that they will, magkakaintindihan din po yan. Because we're not doing anything against anybody, and it is for the party. So wala po kami dapat pagtalunan doon. Opo, and follow-up lang po ni Maricel Halili, is Duterte tandem wise for the party? Ano po ang takon? If Duterte ang tatakbo, is it wise for the party? Duterte wise for the party? Maybe spokes can better answer it. Ko talaga, Secretary Cusi. Let's just put it this way, no? Nagkaroon na ng Duterte in Davao. And let's ask the people of Davao if it was good for the city, because that could also be a clue, no? That could help us decide if a Duterte tandem will be good for the country. Okay, from Llanesca Panty of GMA News Online naman po, Secretary Roque, follow-up sa EO 138. Why is there a need for equity fund when the Mandanas ruling already increased the LGU share in collected taxes? How will that fund be distributed during an election year? Well, alam mo, ang katunayan po kasi, although all LGUs will receive 50% more or less more IRA, not all LGUs have the same IRAs. Merong malaki,
merong maliit. So itong equity fund po ito, gratuity equity fund, ay para bigyan naman ng additional na tustos na pondo yung mga maliliit pa rin ng IRA maski ma-i-increase by 50% ang kanilang mga IRA. Okay, Maki Polido of GMA News, para naman po kay Secretary Cusi, do you suspect that a play was made to increase spot prices at the wholesale electricity spot market? As I have said earlier, that matter is being investigated. And from Catherine Valiente of the Manila Times, follow-up lang din po, Secretary Cusi. Any contingencies for the vaccines? There are vaccines na kailangan ng cold storage. Paano po kung walang kuryente? Kanina sinasabi ko na po na yung ito sa vaccine po, ito together with the IATF, with DOE, IATF, the cooperatives, the NEA, we before even the vaccines arrive, we already planned how to handle it. And sabi nga po natin kanina, there is the primary source, secondary source, tertiary source, fourth source, and everything, just in case there will be loss of power. So may mga redundancy na po nakagawa dyan. And another follow-up lang po, Secretary Cusi, mula pa rin kay Catherine Valiente. Can we also get Secretary Cusi's reaction on the statement of Senator Pacquiao that if he were the president, he would remove him over the power interruptions? Well, just like the other secretaries, we serve at the pleasure of the president. Secretary Cusi, para pa rin po sa inyo from Angel Ronquillo of DZXL, bakit na follow-up din po sa baka may ma-add pa po tayo, bakit tuwing panahon na lang ng tag-init, nagsasagawa ng preventive maintenance ang ilang planta ng kuryente? Kada taon nating problema ang power shortage at kada taon na rin po may rotational brownout. Ano po ang long-term solution natin dito? Ang solution po natin dito, una yung sa brownout, sa preventive maintenance po, that is program, there is a scheduled maintenance program that is being monitored and scheduled by NGCP. So that's very transparent po. Wala po tayong problema dyan. Now, yung pag nagkakaroon po ng aberya, that is something na not within our control. So paano po natin may iwasan po uli ito? Sabi nga po natin kanina, is to establish the required reserve. We have a policy already na yung atin pong tinatarget po na reserve na excess from supply will be 20% from peak demand, from the determined peak demand plus 20% po. So ang kailangan po, yung ancillary reserve na dapat po sinusupply ng NGCP, talaga pong mailagay dyan. Nandiyan na po. Matagal na po natin kinuha niyan. Kapapasok ko lang po sa DOE, nahabol ko na po yan. Opo. Thank you po, Secretary Cusi. At for Secretary Roque, from Kylie Atienza of Business World, I understand na tanong na po ito ni Trish kanina, pero baka may add pa po tayo. Even medical experts have been urging the government to help the implementation of face shield mandates, saying there's zero evidence of its benefit and it's environmentally harmful. Ano pong masasabi natin dito? Well, nasagot ko na po yan. As I said, yung ginagalang kong dalubhasa at doktor, si Dr. Salvania, nagsabi na meron pa rin benepisyo po ang pagsuot ng face shield. Opo, I think Secretary Roque, overtime na raw po tayo. Okay. May ibang tanong ng media, isasend na lang po sa MPC Viber po. Okay, maraming salamat sa ating mga naging panauhin, Secretary Cusi at saka Secretary Bello. Maraming salamat sa iyo, Mela, for standing in for Yusek Roque. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po inyong spokes Harry Roque nagsasabi, ang WHO na po ang nagsabi na lahat ng bakuna na ginagamit natin ngayon sa Pilipinas ay ligtas at epektibo. Huwag na pong mag-alinlangan dahil sadyang mas nakakahawa po ang mga bagong variant. Habang nariyan po ang bakuna, magpabakuna na po tayo, protektahan natin ating mga sarili, protektahan natin ang ating mga mahal sa buhay. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. lahat tayo. Sama-sama nating Maiaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Itong bakuna na to is a life-saving vaccine. So, feeling ko protected na ako sa mga severe cases. Protection para sa sarili ko and sa family ko. At sa mga kasamahan ko sa trabaho. Dati sir, my fear, lalo na pag-handle ng positive patient, confirm. Ngayon na nabakunahan na baka dagdag siya na protection. Mag-boost ng immunity namin, ng self-esteem, to continue to fight COVID-19.